Listado ang isang pagawaan ng Peking Alcohol sa Caloocan City. Ang kanilang alcohol hinahaluan daw ng mapanganib na methanol. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulencio. Bultuhan kung mag-supply ng alcohol sa ilang LGU ang factoring ito sa Caloocan City hanggang sa nagkasa ng test by ang NBI. Dito na nabistong walang rehistro sa FDA ang kanilang alcohol. Kaya agad umaksyon at sumalakay ang mga tauhan ng NBI Dangerous Drugs Division sa nasabing pagawaan. Meron reklamo rito sa facility ninyo at illegal kayong gumagawa ng mga produkto. Sa sumbong na natanggap ng NBI, walang permit at may halo raw na methanol ang ginagawang alcohol sa factory. Babala ng mga otoridad, delikado sa balat ng tao ang methanol. Methanol is a very toxic and hazardous alcohol, no? Pag ginamit mo to, you'll get itchy, no? Mangangati yung balat mo, yung mata mo magiging sore, no? But the constant exposure to this can cause blindness. Di muna pinangalanan ng NBI ang naarestong may-ari ng paggawaan, pero depensa niya. Ongoing pa po, nagpapaayos po kasi kami. Nagpapaayos pa po kami. Ng permit? Oh, kasi talagang inaano naman namin na magkaroon kami ng permit or what. Pero ang hirap nga po kasi talaga matagal. Pinapakete rin ang mga alcohol na 70% ay isopropyl na karaniwang formulation para sa rubbing alcohol. Ipinasara muna ng paggawaan at kinumpiskang mga produkto at kemikal para hindi na maibenta pa. Nahaharap ang pamunuan ng paggawaan ng paglabag sa FDA Law at Consumer Act. I would like to call on the local government units. Kung nakabili sila ng products na ganito, they should check, no? Yung if they have a stock. So baka ma-distribute pa nila sa mga tao and it can cause blindness or at least harm doon sa mga tao. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5. Mga kapatid, Julius Babaw po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.